Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hi Nicole and Chris. I am Jay, tambalanista since 2014. Sumulat ako upang ibahagi sa inyo ang frustration ko. Kung dati kasi ay work from home, binigyan na kami ng return to office memo na effective ngayong buwan. Malamang tambalan sa mga oras na binabasa nyo ito, para na naman akong mandirigma na nakikipagbuno sa biyahe. Nakikipagsiksikan at nakikipag-agawan ng upuan para makasakay papunta sa trabaho. Nakakapanibago kasi nung nagsimula ang pandemic, isa ang kumpanya namin sa mga naunang nag-declare ng work from home setup. 2 taon akong nagtrabaho sa bahay bilang HR advisor. Na-promote pa akong HR manager recently. Ngayon lumuwag na ang restrictions dahil bumaba na ang COVID cases. Pinabalik kami sa opisina simula Abril. Ang sabi, nire-require kami na mag-report sa office physically dahil malaki ang maitutulong namin sa pagbangon ng ekonomiya. Ito yung hindi ko magets. Hindi ko medyo magets. Kahit work from home naman kami, nagbabayad pa din naman kami ng buwan ng buwis. Hindi naman huminto ang pagkalaki-laking tax na kapag kinocompute ko at the end of the year, mas malaki pa sa naipon ko sa isang buong taon. Ayoko na ngang isipin kung saan kaya napunta ang tax ko para hindi na lang lalong sumama ang loob ko. Isa pa, habang work from home, hindi man kami nakakakain sa restaurants physically, nagpapadeliver naman kami ng pagkain. Sa damit naman, hindi man kami bumibili ng masyadong panlakad, namimili naman kami ng maraming pambahay. Buhay na buhay naman ang ekonomiya because of our spending. Nakaka-frustrate na kailangan pa kaming pabalikin ang opisina kahit nagagawa naman namin na maayos ang trabaho namin sa bahay. Masaya ako mag-work from home kasi hindi ko na kailangang sumabak sa traffic at makipagbalyahan sa dami ng commuters papasok at pauwi ng opisina. I also have more time with my family. Idagdag pa na simula na mag-work from home, yung podcast ninyo ang background ko. Hindi ko na pwedeng gawin yun ngayon habang nagtatrabaho sa opisina kasi baka mahuli ako ng boss ko. Tambalan, I am very, very grateful sa trabaho na meron ako. Yung pagbalik sa opisina physically lang ang nirereklamo ko. Sana naman may nakikinig na tambalanista from the government na pwedeng mag-review ng issue na ito. Sana naman makonsider at manormalize ang work from home kasi napatunayan naman sa loob ng 2 taon na kaya naman. Nalulungkot ako kasi balik na naman ako sa routine kong kain, tulog, pasok dahil pagod na sa 2 oras na biyahe. Sana mabasa niyo ang aking sulat, tambalan. More power sa inyo and God bless you both. Ang inyong tambalanista, Jay.
Well, for sure, marami naman ang kinig sa atin ng mga government employees, government agencies, offices, ganyan. Pero hindi lang ako sure kung yun ang kinig, yung taga-implement or yung makapagbigay decision ng maker. Oo, yung tama, that's a perfect term. Yung decision maker, hindi kami talaga sure. Tsaka mahaba talagang usapin yan. Mahaba talagang usapin yan. Pero gets ko naman yung frustration mo. Actually, mahirap din magsalita on our part ni partner kasi yun din ang na-realize namin. Sa trulala at walang halong eklavarba at yun ang na-realize ng so many offices na posible pala yun. Natatandaan ko talaga yung mga moments, partner, pre-pandemic na hindi natutuloy yung mga meetings with clients, for example, kasi malayo, wala silang parking, wala tayong sasakyan, yung mga ganong klase mga consideration. Tapos na-experience pa namin yung literal na nag-teleconference, as in magagather kami sa isang room, sa isang conference room, tapos natawagan namin yung as in like audio lang. 'Di ba walang video. Natawagan namin tapos may kinig kami yung tenga namin hello po, I'm here. 'Di ba yung tenga natin nakadikit doon sa kasi literal loudspeaker. Loudspeaker lang eh. Yun lang talaga. So syempre kapag medyo paus pa yung speaker. Kaya nga, kung medyo paus-paus pa, yun yung sasabihin ko, partner, kung medyo paus-paus pa, nakainom ka gabi, may hangover, medyo bangag, puro hangin ang lumalabas kasi masyado maraming nainom na tequila, 'di ba? Hindi mo na maririnig. Tapos nagkaroon ng pandemya, biglang nauso yung Zoom. So alam mo yun, parang wala nang rason para hindi hindi ma-continue, hindi ma-push ang isang meeting ganun. Kasi at yun lahat ang na-discover natin. In fact, meron po akong alam na mga nag-resign sa yung kanilang dating trabaho, tapos yung current na pinagtatrabahuhan nila, hindi nila makikita yung mga kaopisina nila ever. Kasi biglang na-establish yung posible pala ang work from home setup. And yun naman talaga ang napatunayan. Kaya lang, wala naman din tayong magagawa kung ipipilit din po tayo sa atin na bumalik. Di maghanap ka ng trabaho na fully work from home ang setup. Ganun talaga eh. Polisiya yan, hindi ka sumunod. Or alam nga namang, okay, syempre sumunod ka pero nafu-frustrate ka at naiinis. Hanggang kailan? 'Di ba? Ang magiging ending nito, araw-araw kang galit. Araw-araw kang yamot sa sitwasyon mo. Sabi ko nga isang araw sa isang post ko the best way to appreciate your job is to imagine that you don't have a job. Imagine mo wala kang trabaho. Ewan ko na lang. Wala kang isipin, wala kang gagawin. 'Di ba? Pero sa totoo lang, din 'yon. Akong araw-araw mo siyang hindi, wala kang trabaho, hindi 'yun masaya. Paano wala kang trabaho? Nakakapagod yun yung wala kang ginagawa. Hindi siya masaya, wala kang work. Yun lang yun basically, wala kang work. So the best way to appreciate your work is to imagine, paano ako pag nawalan ako ng trabaho? 'Di ba? Syempre masaya yun sa una. Pero ang bills dumadating siya monthly. Hindi diba? Tumitigil ang mga bayarin. Ang mga anak mo kumakain. Ikaw mismo kumakain ka, let's say single ka. So hindi pwedeng wala kang trabaho or hindi pwedeng diba? Tsaka yun para sa akin the best way para ma-appreciate mo na may trabaho ka ay imaginein mo yung buhay mo kung wala kang trabaho. So ngayon na may trabaho ka, i-appreciate mo yan. Tapos wala na tayong magagawa, binigay na yung memo. Hindi ka susunod? HR ka pa naman. Ikaw pa naman yung HR. Kasi syempre, ikaw ang unang susunod. At ikaw dapat yung unang masaya kahit plastic lang. Malay mo, di ba, fake it till you make it. Di ba, until eventually, masanay ka na. Kasi sa una lang naman talaga siya mahirap. Hindi ba't nung nag-start yung pandemic, parang feeling natin, hindi natin magagawa yung gantong setup. Hindi ko kaya sa bahay. Mabuburyong ako sa bahay. Mababaliw ako. Hindi. Mas mahirap, ganun. Tapos, kasi mas mahirap din siya Kasi sa halip na tatapos mo lahat yung trabaho mo in a office setting, minsan hindi mo magagawa kasi magluluto ka pa pala. May batang mangungulit sa iyo. Correct, ganun. Diba, may kumakatok sa pinto, corrected maniningil na naman. Sa true, diba? May delivery ka. Ayun ang malala, yung maniningil partner na nandun ka pala lagi. Dati kung nasa opisina ka, hindi ka nila masisingil. Kasi wala ka lagi sa bahay. Tsaka sa office may guard, may tagaharang, pwede mong sabihin wala. Sa true, di ba? Ganun. So, tayo din in the same way na nahirapan tayo sa umpisa ng work from home setup. And then, we got used to it after a few months. Nahirapan tayo pero we got used to it. Ganon din itong return from work. Correct. Return to work.
Oo, Wala, diba? hindi ka pwedeng laging galit eh. In fairness naman, may mga ano naman, may mga improvement. Ang ganda na ng mga tulay. Yes, yes. 'Di ba? In fairness naman, may mga jeep naman na babango. Oo, 'Di ba? diba? Tsaka Alam mo yun, nag-level up na din yung mga nag-level sasakyan up na yung ngayon. yung mga ganun ba? In Oo. fairness. Magandang yun yung dapat maging mindset natin, appreciation pa rin. Di ba? Nabuhay ka nga ng nung mas malala pa yung mga traffic nung unang panahon na wala pang pandemic eh, di ba? Nagtatrabaho ka naman ng maayos, umangal ka ba noon? Hindi. Ngayon pa ba? Di ba? Na sanay na tayo sa hirap, Correct. sa pinagdaanan nating krisis. Sanay na tayo sa usok. So wag umarte kung sanay naman talaga sa usok. Ganon. So tama yun. Magandang mindset yung mag-appreciate na lang tayo kung ano meron natin. Actually, meron grateful. sa atin ngayon. Actually, grateful naman daw siya, in Oo. fairness. And it gets namin na grateful ka, pero hanggang kailan ka, plastic. Plastic yan eh. Di ba? One good point din, partner, sinabi mo you are the HR manager. So you should lead by example. Paano pag Correct. nakita o naramdaman ng mga subordinates mo Na ikaw mismo galit ka Oo, araw-araw. na tinatamad ka, ikaw yung nag-spread ng negativity and hatred do sa memo na meron para sa lahat. Na ikaw mismo ang nagpasa sa lahat ng departments, Oo. Eh, di ba? Paano pa sila gaganahan ngayon pumasok sa trabaho kung yung Correct. HR manager nga nila, di ba tamad-tamaran na rin? Tama. So, Okay, parang that's- laging pagod na pagod, inis na Correct. inis, ganyan. That's one consideration. Pero kung kami din yung tatanungin mo, on a personal level, syempre na-appreciate din namin yung work from home setup. Oo, kasi posible pala eh. Yes, napakagandang ulitin namin, discovery nun. At pwede mangyari ang lahat kahit nasa bahay ka lang. Correct. Pero kung titingnan mo din kasi, tama, yung gobyerno, pag-iintindihin natin sila, may purpose eh. Totoo yun, para lumago yung ekonomiya, kailangan gumalaw ang tao. Kailangan gumalaw ang pera. Tama naman din yung pag-order mo sa restaurant via Delivery apps, ganyan. Delivery apps or 'di ba services. Nakakatulong naman yun. Pero iba pa rin pag gumagalaw. Halimbawa, lumabas ka ng bahay, nagbayad ka sa jeep. Correct. Napapasigla nun yung ekonomiya eh. 'Di ba pumunta Kailangan ka. na rin, ito na lang din eh, Yes. kailangan, tama si partner, kailangan pasiglahin mo din yung mga nasa industriya ng transport. Yes, so yun eh. Ano yan, domino effect. The moment Sa na lumabas true. ka ng bahay, bumili ka ng soft drinks sa tindahan, nagbayad ka kay Manong Chuper, lahat yan, pag pinagsama-sama mo, collectively, Correct. makaka-improve Gumalaw yan yung ekonomiya, hindi lang ang baso ang gumalaw, Yes. guys. Hindi lang Yun baso ang yun. gumalaw, ekonomiya ang gumalaw. Oo, lahat naman tayo nagbabayad ng tax. Oo, nakakatulong 'yon. Syempre yung tax natin, 'di ba yung mga yung government spending, lahat ng spending ng tao na tumitira sa Pilipinas, lahat 'yan yung nagpapasigla ng ekonomiya. So pag tumigil 'to, kasi lahat tayo nasa bahay, Correct. 'di ba? May effect. May effect, tigil lang ekonomiya. Actually, yun naman yung So, hindi naging pwedeng effect ganun. eh. Yun nga yung naging effect nung tumigil. Yes. 'Di ba? Totoo naman lahat tayo nakita natin yung tumigil siya at dahil Correct. tumigil siya, ang ekonomiya tumigil. Kasi Tama. on a larger scale. For example, partner, yung nanay ko ay merong water station. So ang core ng kanyang yung mga customers niya ay schools and offices. So nung nag-work from home na ang mga tao, tapos nag-online schooling na yung mga tao, talagang hindi gumalaw yung mga galon niya. Yung mga hindi talaga gagalaw. Totoo yun eh. Walang pag-usad. Bakit? Kasi wala ngang school. Correct, 'Di ba? correct. Wala ngang opisina, ganun. So kailangan pa rin talaga. While nasa bahay naman sila, pero iba din yung consumption. 'Di ba? Kasi maramihan ng order ng ng opisina or ng school. Maramihan 'yan eh. So may paggalaw, and that's just one small business. Yes. 'Di ba? Paano pa yung mga ibang mga negosyo, yung pa-soft drinks, 'di ba? Yung ganun. May paggalaw talaga ito. Ito yung kailangang tandaan. Saka nag-enjoy, 'di ba? Nag-enjoy naman talaga tayo yung pumapasok pa din. We get to see other people. May collaboration, Oo, doon na natin may learning. siguro ang kailangan na lang is kung posible, pwede mo namang i-suggest, 'di ba? Hybrid. May ganon. Pwede din namang hybrid o kung thrice a week or hindi ko alam kasi ang bawat opisina may mga ganong setup na eh. Madami akong kakilala, partner. Hindi pa sila fully bumabalik sa opisina. Actually, meron akong kakilala, partner, yung office nila is dating parang 5 floors. Noong na-discover nila na posible pala ang work from home setup, lumipat sila sa isang office na 2 floors na lang. Tapos ngayon, ang pasok ay hindi lahat sabay-sabay. Kasi pwede ka nga naman gumawa at magtrabaho pag nasa bahay. So, yung mga ganun ba, posible naman yon. Para saan pa nag-HR ka? Charot. Kala mong galing-galing.
ka na Hindi magalit, kasi totoo Jay. yun eh, di ba? Di ba? Dapat nakita mo din kasi yung mga angulo nga. Wag Halimbawa, ka kasing kung lahat tayo. Sandali, partner, wag ka kasing nagsusulat sa tambalan kung alam mo mapapagalitan ka lang din. Parang tungaw to, alam mo na ngang, ay nako. Di ba? Charot. Halimbawa, kunyari, Oh. sige, i-allow lahat tayo mag-work from home ulit, di ba? So, imagine, di ba, nung nag-work from home tayo, yung mga condo units, ang dami na bakante. Sa di true ba? hanggang ngayon, wala pa nag-rent sa Diba? akin. Tang na Diba? low rent nyo naman. Diba? So, oh. ano yun, wala kang income doon. Wala akong Kabawasan yun, income. we're talking Of just one individual, person. one person. Oo. Di ba? Ang daming apartment, ang daming mga boarding house na walang laman kasi nag-uwi yan Correct. sa mga probinsya nila. So, walang paggalaw. Di ba? So, na-stuck tayong lahat. Ang daming utility people, Mm, 'di ba, na ang linis na po ng bahay nila kasi wala po silang opisinang nililinisan. Tama, hindi sila pumapasok Oo. sa office eh. So walang paggalaw. Correct. Pag titignan mo sa larger scale, ito natutunan ko lang din sa economics partner, sila lahat tayo nasa bahay. Yung larger scale na sinasabi natin, yung importation, exportation, lahat yan tigil pa paano papasok sa loob ng bansa natin. Sa true. At itigil na ulit ang ekonomiya. Yun yung Correct. dapat mong tingnan. So dapat nating sundin Alam yung mo, government. Sa Diba? kanilang taktika. Alam mo, Oo, itong kailangan gumalaw ang mga tao. problema sa iyo, Jay, sarili mo lang iniisip mo. O yan, napagalitan ka na naman. Porke background kami, Oo. yung podcast namin sa work from home setup Diba? mo, kakampihan namin kahit mali ka. Hindi ka naman mali. Of course, you're not wrong. Gets May point ka namin. naman. Actually, partner, sa totoo lang maging honest kami sa'yo. Nung pabalik na rin kami dito, nung sinabing, November 15, papasok na. Ay, talaga Medyo namang. tinamad din naman kami. tinamad din naman kami With all talaga. honesty. Oo, di ba? Aminin din naman talaga natin. Ano ba yan? Babalik Ganyan. na. Bakit kailangan bumalik, Oo, 'di ba? oo. Pero eventually, ngayon April na, magme-May. 'Di ba? Hindi sanay na din ako, partner. Pero kung ibalik din tayo sa work from home setup dahil may bali-balitang lockdown, hindi natin alam kung totoo. Sanay na din tayo doon. So, ang kagandahan naman ng naging sitwasyon na tayo, nakapag-adjust tayo sa both situations. So, dapat tayo ang mag-adjust. Yes. Yun, 'di ba? Hindi lang ikaw yung tao dito sa Pilipinas. Hindi ka unique. Napagalitan ka na naman. Hindi ka unique. Kaya naman tayo, hindi ka unique. Ano ba? Okay lang, may mga ano yan. Hindi naman magde-decide ang authority ng hindi Napag-isipan. pinag-isipan, hindi pinag-aralan, hindi Correct. hindi pwedeng pakinabangan ng maraming tao. Ang sarap Diba? din tingnan na na ang dami ng tao. Alam mo 'yon, na gumagalaw na. Tama si Partner sa sinabi niya na ang bawat pagkilos mo sa isang araw ay contribution sa paggalaw ng Oo, ekonomiya. totoo yun, ha? Isang tao ka pa lang noon. Correct. Paano kung lahat tayo gumagalaw? So isipin mo yun, G, nagko-contribute ka ng bonggang-bongga, kaya lang yung contribution mo, malungkot ka, mainit ulo mo, galit ka. Nag-contribute ka pero may galit yung contribution mo. That's a negative feeling. Yes, Diba? Alam mo yes. naman sa HR, sa mga team building, yung mga nega na feelings, yan yung mga tinatanggal natin. Tama. Diba? Iba naman. Tsaka isa pa, tingnan mo, kunyari, ulit, work from home. Paano yung mga, gumagawa ng tulay? Yan. Diba, paano matatapos yung project na yan? Alam Kung mo, ikaw sa nagpapatayo toro. ng bahay, paano yung mga yung mga nagtatayo ng bahay? Tama. O, tigil lang din lahat, wala ding sweldo yung mga karpintero. Mga ganun. Ay, uulitin ko lang, ang hirap sa'yo, sarili mo lang iniisip. Sharon. Puro ikaw. Problema ko, Oo. puro ako. Ano? Ganyan Diba? na lang ba lagi tayo? Makasarili? Charot. Diba? Ay, nako. Des. We hope that kahit papano we made sense dun sa frustration mo. And ultimately, ang end of it all, wala ka naman na magagawa eh. Yes. As of now. Diba? May memo na. Susunod ka. So, dahil wala ka namang magagawa, ang choice na pwede mong gawin is a choice to be happy about it. Yeah, and be grateful. Oo. Kasi may trabaho ka, ulitin namin, di ba? Yung trabahong meron ka, pangarap na maraming tao yan. Correct. Diba? At na-realize natin lahat yan ng pandemya nung nawala yung work.
nung iba. Yes. Diba? Oh, thank you, Jay, for sharing your story with us, sharing your frustration with us. I'm sure marami tayong mga tambalanistang relate sa mga sa eksena mong Oo, ganyan na yung bumalik ulit, yung kainis, magtatrabaho na naman. Correct. Kainis, siguro dun kasi yung maganda, marami pong kuminis nung pandemya eh. Oo naman. Kasi hindi na nausukan, 'di ba? Hindi masyado na alikabukan. Kaya nga eh. At saka in fairness talaga ha, kung hindi ka man tinamaan ng COVID, let's say hindi ka tinamaan ng COVID, hindi pa yung nag-Omicron halos lahat tinamaan yung in fairness, parang hindi ka rin tinamaan ng kahit anong klase ng sipon. Oo. Kasi 'di ba ako yun yung na-notice ko ng nung past 2 years na halos nasa bahay tayo nung hindi pa nagno-normalize na dahil hindi ka masyado lumalabas, hindi ka exposed to a lot of people, hindi ka nagkakasipon. Hindi talaga ako nagkasipon, normal sa atin yun eh, 'di ba? Ako din na-amazing ako, na-notice ko din. Oo nga, walang pagsipon, walang kahit Parang di ba pag Burr-month partner, pag Burr-months, kaya pag August, parang gano'n. Partner, Nako-confine tayo lagi. Wag tayong lumayo, partner. Wag na tayo pumunta sa Burr-months. Nung Monday lang, wala kang boses. Kakagaling lang na ng bakasyon, ha? Oo, kasi Diba? tayo, lumabas tayong lahat nun eh. Correct. Diba? Tama, wala kang Oo. boses. Pero hindi ba tayo, hindi natin na-experience. Alas ngayon, tinamaan ka ng COVID. Isa ka sa mga tinamaan. Ganon. So, naging mabuti din naman. Pero again, wala tayong magagawa. Talagang, kung return to work, edi return to work. No, pwedeng hybrid. Pwede. Suggest mo, pwede. Pwede Manager mong ka i-suggest, naman eh. correct. Pwedeng Oo. i-suggest ang mga bagay-bagay. Okay, Docs? Salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. At kung ikaw ay gustong may kwento kang gustong i-share sa amin, pwede mo kami i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. At syempre pa, Kabisyo, kung wala kang email, pwede ka naman mag-PM sa aming Tambalan Facebook page. I-search mo lang sa Facebook, Tambalan. Kung merong mga stories ng Mahiwagang Buray nakapost, yun na po yun. Okay, Docs? Yes. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!